الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها وصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Biantum tamusu Allah subhanahu wa ta'ala asukala ulamuan ubantukan napagalindin rabu Allah subhanahu wa ta'ala namu siyalawatan tamusu nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam mga pagariagan na mga dato namu sekalusa na mga baik pemerintahan usiku Allah subhanahu wa ta'ala asagiyang kaiya itanu di seminar na mambagian wagiyang kutuwa ma'anaw salam makalilintan na kapimpian ginawa pemerintahan usiku Allah subhanahu wa ta'ala suka penderpatan namun itanu di kapamagin ng sagyang kaya mga mendigan magamatan wa Islam na makuwatan wagiyang kutuwa balasyan agin ang surilau Allah subhanahu wa ta'ala rilamtan Allah subhanahu wa ta'ala kung kapangarinibat kung mga ginawatan ayamala na mga lumastan mga tumanitan ipagnitan usiku Allah subhanahu wa ta'ala rilaan yan sulahu lamuan mga mukmin mga pagariya yagaya kasiminar na amalay amapya sukapun darabatan usaya nanitano ni mapaganang suwagamatan wa Islam kadagatan wa iyang kutuwa mga tutulan si Nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam nakalaangon na iyang kutu bitiyara si suwagamatan wa Islam giogin ang isang pairakatan wag yung kuntu akapyaw agamatan wa Islam. O kitaya ausutaw na masyapian na saya agyang kuntu akapupangausun agyang kuntu aparatiya si Allah subhanahu wa ta'ala. Mga pagariya biada kadang-kadang nakapaganagan tanong sa iyang kutuwa tutulan si Nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napuswintan wa iyang kutuwa mga tutulan nun. Iyang kutuwa kapuswintan tanong na ay arap tanong na ang tanong kapto mga tanong mga ginawatan. Kagiwaraan ang iyang kaya kamaman o siya iyang kutuwa kapulibatiyan. Sa katanong mga manusia na ayakian na rakatan wa Allah subhanahu wa ta'ala na darapatan mo na kalipat na kukaribat. Karibat sa mga ginawa tanong na ayamalan ang iyong kuto akap kalipatayan. Napugadin tanong ang iyong kaya lagi na iyong kalilimuda inisuo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalilimud ang ingira amiyaan na adun sa mga malaikat wa Allah subhanahu wa ta'ala asusubunian ay ginamiyat unira ng iyong kaya lagi na kalilimud na pag-isasayapan wa Allah subhanahu wa ta'ala sa mga malaikat yan. Ayaw matatapo sa yan ang iyong punto ang mga limpo wa Allah subhanahu wa ta'ala ibsang kurang sa iyong kalilimud.
Mga magsami, sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ino tanu di kekasukasu yang ko to akak putulatan usingo kau yang yan nakagiyo tukuan tanu to sa kamapian aya mababaloy ala diwan tanu wa mapian na sunabitan wa Muhammad o kabayan tanu yang ko to akabaloy tanu at ito mu'min na ilayin tanu nagyan ko to akaw yang sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ay lagi niya no pamana sumipapantag niya si Allah subhanahu wa ta'ala. Lagi niya pinagyan mo ito, ipapantag niya si mga pamilya niya. Ipapantag niya si mga karumanian, si mga watarian. Ipapantag niya si mga sahaba. Ipapantag niya si mga tao ang malilibot taon. Yung ko ito, ang yabaluin niya na Nabi. Naguyang ko ito apaman na kini panampay niya si agamatan wa Islam. So, tutulan ko nabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam narumtan mo kesima na mugas mo agyan ko ito akamapi ang tanwa mga mu'min. O di tanong gelebeka o di napagadada supaman na tutulan ko nabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayamala nagyamot wakang gelebekatan ko mga sunna niya nagpapakay mga pagariak luwatan musipo ang labatan ng Islam. Aya dalil mga pagariak sa sunabitan wa Muhammad na sa kanya ni minituro na mumiyabaloy alaliwatan wa mapi ang mga mu'min nagyamot wakatan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa surat wal-ahzab. Tigu Allah subhanahu wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Adunay manini agyang kaya kater Allah subhanahu wa ta'ala. Tingin na sabenar ang yabalu yakan sunabini wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikilalan tanwa Nabi, kaparatian tanwa Nabi tanwa mga mu'min. Uswatun hasana ladiwan amapia. Ano to? Ando para yang itu akan membalik Nabi Muhammad ladiwan amapia liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Si utusi ku mga tawa arap patiran. Aliyang ku tu abalas aku si ku Allah subhanahu wa ta'ala na musualuman amawri. Namun mga tao, aliran dito din kanuman sa Allah subhanahu wa ta'ala sa madagal pananado. Nagyang kaya di ka panutula si ibukaw yang nabitan wa Muhammad. Nabitiya rin niya tanto kumapiya. Apita kastaro na mga ginawatan. Inuya kaya kababalo yang namumin. Ano kung matataman sa biyang kuntuan niya manikang galapag agama Islam. O kipupantag na ka na sa ikukananantan wa Rabbul Alamin. Manutano. Mangisan. Abiyang yung kaya mga ginawatan na pangisan tanong. Ginawa ko na ang tunay paman na kipupantag na ka sa iku Allah subhanahu wa ta'ala. Mapiyanta akamarata. Kung palituan takad na kurang. So kipupantag na sa iku paman na mga tao ang malilipitar ka tanong. Kapumilya kamu muslimi. Nagakapumilya paman na makasusupak ko agawatan mo Islam. Ya kada nagalaman apaman nakapumilya. Kung itiyan sa iku kapumilya na maawat sa iku agawatan mo Islam. Ya ko takipagpantagan niya sa iku mga ginawa niya. Ino sa kanya no paman na ihidamik ipusada na mapya. Tuman sa pasad. Anta agad niya ni masifat agya ko tuwa sifat kamu munafiki. Sukun sa mga munafik, mga pagarya na ilam yan utulan ng kadaba. Pagulin din nagabuktugan. Namiya kadagadagalap ko si Matano. Muslim. Ugain na so kanteruyan na pagulin din nagabuktugan. E gina ini pusada ka. Na dituman sa pasad. Nagiyanan na nabaga na napansagyan ko tuwa sifat amumi. Nagyan ko tuwa lagi duto ka aya. Miano yung nabitan wa Muhammad kisifatun na sa mga munafik.
Ya butuh mga pagaria. Anto nari kibubantang tanu si kung mga tao amalilibot na siya rakatan. Ino mga Muslim tanu at itu. At saka pwedeng rakatan wag yung kutwa ini sapar rakatan agama tanu Islam. Lagi ditanu ni kau pamatutula sa giyang kahiyapaman na kakya pagitaw uri na kau yagu na bitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mga pagaria. Yang kaya pagitaw na bitan wa Muhammad na ini surat ayaw mga ulama sa bumi mawagyan ko ito agatusan ang mga kitab. So yan kaya bintiara namat mata saya bintiara o ina paglawitan wagyan ko ito asap ito. Ita bukulugan o paman kasati man seminar na pangusaitan wagyan ko ito akaw yagu na bitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pagkabantan nun sa mapya, kapagmudaan ng mga ginawa tanong. Ay lagi niyan, nagyang kaya, tumagusayin tanong imanto. Ang iyang ko ito, ibadatun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang ko ito, asimbo Nabi tanong Muhammad, Nabi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Yang ko ito, hindi nyo bigas suwata. Anto na yung ito Nabi tanong Muhammad. Aku na ininggal ang Nabi Muhammad asimbo niya si Allah subhanahu wa ta'ala. Na interest na mga ginawatan. Muslim ako, apaman na diyan isuwaswatan sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ino mga day, diyan ko ito apaman nagalamukakan na makaayon si ko simbo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kutuwa kita kapsimbo Nabi Muhammad siku Allah subhanahu wa ta'ala nagyang kaya paman asimbukan siku Allah maka ayon nagwanto na panamarakan sa biyang kutuwa dia kan hindi kang galabaka inuman mga bangsami madagal ang mga tawa pagasilay agyang kutuwa di niya ninggalabakan amapya kakurang mo nagyang kutuwa di niya di kapaganada Sagyang ko ito, ako kito Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padro, namiya ka dagal ang mga tao, abinan din na ganag, agyang ko ito, kala, o di nakapiyaw Nabi Muhammad, na di na napagalabagan. Diya ka dagal ang mga tao, ako sa ikira, namiya ko ito, panama ko Nabi Muhammad, kung di niya ni kang galabagan, kung mga pimpiyagalabag, ugain na pagkano mo nalagi paman naman nagyan sa tangilan niya napiyakalang mo siya sa mga tangilan. Yini kapwa ka apa sa iyang kutuan itanong ikang galabang ako ang matan mo Islam. Katawan tanong luto ang mapiya. Ugain na kurang ang iyang kutuan itanong ikang galabang ka. So may mga unaan tanong ang mga salaf na igiraan namin nagira na hadith Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apa disagya ko to kaya pagintawiran kaya pagintaw Nabi Muhammad na disilan din ng maging budiran o tupama maswa agya ko to lagi dito. So Imam Ahmad rahimahullah namiya nagira na Nabi Muhammad na mitunduk paman namiya berarti ayan ito sagya ko ito ang mga hadith as Nabi Muhammad na mitunduk na sukiya tunduk yan namigay sa kaniyan sa dinar Allahu alam dinar at kapira kaya ibigay niya na mitunduk so Ahmad bin Hanbal na yaman na niya nabigay niya nagyang ko ito mitunduk asal kung pamaa manggala mo kina nagyang ko ito agala mo kapinggala mo po Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa katanong mga bangsami. Pagka nagtanong nagyang kasusan ka, namya ka na naibalas. So kasusan ka, napakabulong sa iya ko ito kapupubri. Kaya nagtanong lupa maagyan ko ito, di ka paganada ko agama Islam, naginan yung kinsi ko surga. Kaya nagtanong pa maasusambaya, naginan, mala, apagilay si ko amal tanong sa anungan amawri. Kaya nagtanong din sa mga pipya, kaya nagtanong din sa mga rarata. Ugaid na may ito agyan ko ito at itanong di kami galabaga.
Minut lagi yang butuh adita na rodi kang nalabaga. Ya kaya simba unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ayatan upama musay ng mga pagariya. Ilintan wa mga ginawatan. Ando tanong mampu matataman. Ataya pa man na pumiso sa mga umura. Ya kaya pa man nakapisampay ang mga umur sa 40 ragun. Na igira mo na sumanga salaf na ini paman na miniraw sa mga individual sa 40 ragun. Natingiran na miyapasan na niya kung takapagindyo sa dunia. Naman ito. 40 ragun. Ang ikisampay ang iya po ito ay individual. Napiutuliran din ang iya po ito ang mga sa dunia. Ang tunay, tayo din nila ang iya po ito ang mga Uwali na paman nagalang pagkadira nakapanamari sa biya po ito paman nadabong isang pa yung mga idinila si 40 ragun na anya ni 40 ragun na piya na benar-benaran nila ito. Ang imata ng mga pagari ay pangilin ng Allah subhanahu wa ta'ala si kutaw na biya po ito akiyaw riyan ang ugalabagyan. Hinani pangilin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Igira paman natin po mga salaf miyapat pun agyang foto ay nidagyang foto ataw na miya namunta man sila din sa agyang foto asipos ipo Allah piya kalipatan nila nidagyang foto ubayas ipo niya naman bang bilang pamimikiran tanwa patapun rabu nayang po sa manutua lambus ipo umur ka nagyang foto ay katalong bagi yung foto ano bagi pakatalong bagi suka pahindaw na suduon bagi namanya pa sa dekot Naya wala mo na mo tayo isaw na bagi. Nanang kari ito pag-usara mga pagariya. Agyan mo ito paman na isaw na bagi. Bubaya ka pa na siya ko dunia. At ito rin paman agyan mo ito kamudang papat. Nadang kapak pa agyan mo ito pananamunaran na kako dunia. Ayaw po na rin kagawa kong na may kapaman na may katuakan. Hina ni matatapusi ko pamikiran ng mga salaf. Ay dapat ang pulurang na inidagyan ko ito manusia na tumiyordo siniapian dinagyan ko ito mga sibas ni Allah. Wala na din yan ang makakanala po si Kuwa gaman na pananamunaran niyan, ikakanalan niyan. Nagukang galabakan niyan. Mga bangsami, sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kathirul ibadah. Nabi akan dagan-dagan lagi yang kutu asipan ya siku Allah subhanahu wa ta'ala. Anta katurun tanu asukau yang muyagian na pagalin din asipan siku Allah subhanahu wa ta'ala. Hina ditutudan siku Nabi Tanwa Muhammad. Ay lagi din natin mga ulama lagi yang kutu asambo yang yan. Ya kadang-kadang isambo yang Nabi Tanwa Muhammad. Taman sa inis suyan, aapi amas akan tinawa na kailangan din na umamaswa ka ito na makapsagbo yan. So sabi na po mga Muslim. Ano to? Mas akan tinawa. Mas adi sila dimiging buno ay sigo mga rito ay na umamaswa yan, napsagbo yan sila. E tags na nung namagin na patran. Pamanagyan mo ito akababalitan wa mu'min na manubay parateya. Yan na mga ginawa tanong ito sa tanong. So turug tanong nalitan upama kipaan. Turug buto mga bagasang. Sila na jihad fi sabilillah. Sila ni miki perang na sila ni makasambuyan. Sa katanong nga turug nalitan upama kepegesagya kaya mga turugutan. Sita no dito ako mga ginawa tanong. Ino man na kailangan nalalayo na liyo tadi tanong ikapamangan ng sarila si Allah subhanahu wa ta'ala. Turog, nalitan upaman na kipara mga ginawatan. Siya ko di tanong ikakuyagan, nalitan upaman kipara mga ginawatan. E ginami ang asugata, mga balasami, aliyang kutu upaman na simbas iku Allah. Oras yan ang liyo ko tadi tanong ikakuyagan, namataan ng mga pagari ayap kililiya. Naku ay mapagaw na tanong nagyang kutu akawiyagan tanong. Naman nagyang kutu iman. Amadatang usin ko mga pusutan. Makapunta nagyang kutu agalabag ko dunia gusto galabag salungan na mauri na ay mas mapanalitimbangan si kutaw nagyang kutu apaman na.
galabak sa dunia. Uga ina kana balamon. Adun na mga tao amay lay tanong na biyang puto apa na munta manira. Nagina ni mga tao kami ang mabuntong sa dunia. Gina ni mga tao amararami kira nagyang puto alimu Allah na mubiyang puto arilayan. Gina ni mga tao asukap pagaw maulang-ulang wano ka din Allah sa dunia na ipangasigi. Agi tao apaman na miyat tumuya nagyang puto amalian. O di na ayam yang gilbuk yan may priority din nagyang puto amalian sa anungan amori. Nah, sunabitan wa Muhammad na mala isibus iku Allah na piyakadagdag niya nagyang puto adinya ni kaswaswata ko Allah kung nagyang puto sampayan. Padulong natin mga ulama nagyang puto adinya ni kapusa. Sunabitan wa Muhammad na tao amadakal agyang puto kaya tigriyan kaya pusa niya. Padulong natin mga ulama agyang puto dzikr. Kadang-kadang niya si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Ya paman na piangal itanu na keulu itanu bu agyang puto panaman ko na itanu Muhammad. Padulong natin mga ulama agyang puto doa. Lalayo na agyang puto kapanganin niya si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Pagsa tutulan na igira mo na miya sugat sunabitan wa Muhammad awid akala kamar benar. Na magugudas na sumunod sa masjid. Mamakan isi iku Allah subhanahu wa ta'ala. Naman naging puto din niya di kapangan na galas niya kumpakan isi iku Allah. Basta na may sugat na awidakan. Ay niya puto kaya pagintaw niya na pagalin na awidakan ang mga bagasami. Manong ka man nagda-gada sa katawa mama na inawida niya sa mga Islam. Ay kinipunta niya sa imong mga Quraysh na piyakang bukugilan. So Muhammad nabukag. So Muhammad na salamang kiro. Lamun taman amanat abasana miyar isim po nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayaw masang ito na pamilya niya. Sa Abu Lahab. Anda Abu Lahab pa nabitan wa Muhammad. Pagari mismo ama iyan. Asu Abdullah. So sabahan sa iyo mo ang mga tao piyang abugo nila sunabitan wa Muhammad na pamilya niya na mismo. Ay taman na kagadang manusia, ira manuta, sunod su pamilya nga na yadir ka kulat kaya. Lagi dia lupa. Sa katano ba ma, su mga pamilya ta. Narita nila na paratihan sa iyo mo ito, kau nilumagasi kumapit. Niya kadang-kadang naman na rin mga manusabi. Akap pamilya, apaman na, sutaw na barasambuyan na sumimbo balaya na nipsambuyan. Niya kadang-kadang naman, akap pamilya, aswama na barasambuyan umaid na sumanga wataya na di mga tatapos sambuyan. Kalina kau po akong mga yasumatan ayaw barasambuyan na sunog siya na yanip sambuyan. May dagdag lang mga tawa mala ipanamuntaman si Qamar na umaid na sumanga lok siya lagi do mga babaya na mga bubuira na di na napaparatya. Naupo ka ganda mga sakasakit. Apaman na kaya makambo ko gina ka na susala kawataw na mas malak gina makakasakit. Hindi na manutuas sa mga lusa. Pamilya ka yung puto apaman na dirga pulat niya. Lagi na yan. Yan din muna bitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yung puto akin isampay ron. Uli na kaya ko muna yung puto ayat. Atibu Allah. Wa antir asiratakal akrabin. Ato na yung manaw to. Dihu Allah subhanahu wa ta'ala sa Muhammad. Yaw sumasa, ya Muhammad. Aso mga pamilya ka na sira ni paman napakain ng kaangka. Sampay nakakiran sa mga Islam. Ano na isimaw nabitan mo Muhammad? Na isa tutulan na tumiyamid siya biya kung ito ang mapurwadar pa. Allahu alam na sa Jabal Safwa. Ay Jabal As-Safa wal Marwa. Sisa? Alawa marwa, Allahu a'lam. Biyan na naman sunabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tewagin na yung puto kaman na mga tao sa Makkah pagko sa mga luksya. Napaganaya Pedro yang kiran. Natingin na ang tuna ilayan yung si Kukaw yung gagat. Yasi masima niyo raga natin yan. Natingin na ng mata na sa kahay Muhammad na
Amin. Kasasari gengka. Jika betul inun tanah untuk lakan teruk. Dalam kami untuk akan bukan. Ada kelamnya pasal juga mafia. Amia suatu kamerun. Paman tim penganiran, tim pengansiran Nabi Tanwa Muhammad, tim penganiran siran. Saya butuh paman na. Kamu beli ini anak asas sarigan. Lagi itu ni miapa narwira lamu nama mafia na miapa narwira si Nabi Tanwa Muhammad. Eman tuati Nabi Tanwa Muhammad. Na isumpayakan terakanu. Su agama Allah subhanahu wa ta'ala ginan su Islam. Antunanan naginan su panana pangangawi dinung mga anbiya wa rasul aginan su la ilaha illallah. Antun iman hagiga ya la ilaha illallah. Hagiga ya la ilaha illallah. Na ibta dukunan sa giya mo tuwa timbangan. Na sulamu-lamuan ukadnu Allah na ibta sa giya mo tuwa paman na timbangan. Asabala ayamanan niya nagyagaya petula pisalagit yagaya lupa lamuan taman na ibutad sa diya kutwa timbangan na diniyan din o di na paman na diniyan din taban na diya kutwa kapan na diya kutwa la ilaha illallah ina din susurga ka la ilaha illallah ina din sunaraka ka la ilaha illallah lamuan taman na mga bangsabi aginan sukatan tuwatan walid na Tuhan simbaan na titu-titu ay nuntas Allah subhanahu wa ta'ala. Pagpakadaan na kaya mo tuwalang na pangintuhan, pangimbenaran na penarigan, suaswatan, pangangarapan, inunta na Allah subhanahu wa ta'ala. Ginan ipaman na galabog kung mga nabiya mo sa mga rasul. Pigisabutan kung mga tao, agyan ko ito paman na tawhid al-uluhiyya. Daan Tuhan na titu-titu inuntas Allah subhanahu wa ta'ala. Lihat tu dia saya butuh apa betul dia. Namanya umangnya butuh orang manusia ini. Ayat namanya muluan nasu, bapaknya nasu Abdullah. Ini cinta yang sudah bicara Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini kapan ada agama Islam? Ini dapat mengeluarkan nama penduduk Ginawa. Ia kaya agama, kapan agama? Dan ini dapat mengeluarkan ayat. Nagupurat yan ang iyong puto mga suwan ng Allah. Nagupunang ilan sa mga haram na miya panapin ng mga pagariya. Lagi na miya kaya maulaulatan o pama. Iya kaya betatan ng mga Muslim sa iya kaya masatan. Pero nakasuminar na nagpawalo. Pangarata marata na pamanaan na mga daw asang kaangkairan. Panutunan nakasuwag naman asang kaangkausap ng mga tao. Anong panapaman na mga tao ang iyong puto arakiran panana benaranian na paman na tutali kenapa nutu pamar agama tanu Islam mga tao sira na ipugugup sa iya puto marata tinaba mo marata na aya paman na supakairan udi na paman na aya iya puto paman na rarangitiran na si ibu titu-titu sungguh agama tanu Islam mismu asu Abu Lahab bapak Nabi Tanwa Muhammad namini sisintayan su Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manu paman gede-gede bapak api turu yang penapaman na denda kiasi makan sirka inun tanah dia butuh mafia. Orang yang dapil suaka Islam, kali suaka Islam mga pagaria. Nasukiya dari Nabi Tanwa Muhammad as-subu. Na aya ukit yan sa kupanganay na yang sekreto. Dito pa yung sa mga tao. So mga kilala Nabi Tanwa Muhammad akatawan niya na paman na makapaparat niya lagi dua Abu Bakar As-Siddiq na sekwan niya na piarat niya Abu Bakar As-Siddiq siku mga dito na ayaw pagam na niya piarat niya na Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu dan nakito na kaiman tuwatingin na Muslim ako alin niya ni sisinta sa Abu Bakar. Ano nga man gede-gede lagi ang tuwa? Karibatan apa man na lagi dito. Masa ada pula kaya si Nabi Tanwa Muhammad ang piarat niya Abu Bakar As-Siddiq. Ini sangkari ano na paman lagi naman niya. Bubaya yan si Nabi Tanwa Muhammad masuki naman niya na musuta mo yan napagulin niya na paman na ini suporta si Nabi Tanwa Muhammad. So Nabi nambunuon ko pagkataw niya. Agi pamanaya mi ali na pamanaya Muhammad pamanaya ko tuwa kaya balunian anabina su Khadijah radhiyallahu anha
Lagi untuk dia panu tulung Nabi Tanwa Muhammad apamanna anna tumirun ragna tigiyan apamanna malaika lati mukhaliji as-sumu tasiku bapak aswara katu Naufal suara katu Naufal dan ilmu yan siku pamanna yang una dia nawe tumusau nakapamanna banian nakataw yan kaya pamanna tumirun raka udi nabi ilaika si sagari ada itu ustaz. So Nabi Tanwa Muhammad na masa matatamu sagari Hira. Tumiyolong su Jibril alaihi salam. Nah, so kaya sungiran na penutulan Nabi Tanwa Muhammad suara katu Naufal. Atigyan na hay Muhammad na gina na tigyan na sunamus. Gina su Jibril turun si kumiyangaw na ang mga nabi na tumiyolong siraka. Hay Muhammad atigyan na ikatiyar ka. Ketika katigian kasar satau ama melalui Nabi turun sunamus Jibril alaihi salam na yakulau lanian na pemagitan upang taunian kepada paman ng bununiran so mga Yahudi na madagalam niya patera sa mga Nabi ino man kaya nila di kapamunga sa mga Muslim Nabi ada bulu-bulu kasih pemasiran api asu Nabi dah pemuniran. Yang gaya mga Yahudi, yang rata-rata pangitaw. Nah, yang ada natirian atau miurun rakan asalun sa tao katulunan niyan. Na pumagitaan o pangitaw niyan na bumuniran, na pupakaliuniran sa kuderpa. Lagi na din ninyaw na una. Sunabi Tanwa Muhammad na piyakali ng mga Quraysh. Liya katuluka o yukriduk. Mapakayatin wallahi Muhammad abunu khairan dan upaman napakali yung khairan sa inda Makkah. So Abu Bakar As-Siddiq lagi mo to akapugal ya tanong na ini sanggurian aginawan niya na upingos niya sunang umutak niya. Sa agama Islam. Berhijrah Nabi Tanwa Muhammad tugalin. Dati Abu Bakar As-Siddiq pangutang Mustafa. Kaya katawan niya na paman na dilikan sukaw yung Nabi sa niya mo ito amasa. Hinukro dilikan yung mga bagasami. Saya kung dito nakatulog ang mga Quraysh, ako din ito sa agama Islam, na tumiyawag silang sa malak kalilin. Tumiyawag silang sa malak kalilin. Nagyang po ito paman na kiyang umitingiran, nagyang ito at yung mga ulama, ito syaitan na may puyag at umiyarap pa, saya pun talian dan usaha. Ya waktu akhir timu mga dato mga Quraysh na umanisa na pamanna pambagay sa musawir. Kagi yung umaylay na nagyang mutuan na mas nainiso nila, tingnan namin yung mga pupun, na pitero niya nagyang mutuan mga pupunan niya na dalawa. Tingnan to na yung musawir ka. Natingin na yung musawir ka na umani piluks. Sagi ang kaya pamanna, ingin amang pa, natulungan sa mangda. Amang udah upama abad talu, dapat tampulana. Dia butuh abad talu, apa kalau namai kamati mo dia butuh amang udah. Sama itu nak pagilin dengan dabang sanian sama ka. Naumanisan akan petatinggian sa Sunda. Nama kay sisan datinggian apa manna kambung asli Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umanisa apamanna kituru upamanna pilus apamanna masusubuya si upamilian yan na makaisisa kang buwas si Nabi Muhammad na ando ni pamanna kabunuin si Muhammad na dasugatan upamilya Muhammad si upamanna dagas ditaniran kang ipagaling dulu dia kapatay naman ito ang iyong ito kapipilin kau yung Nabi Muhammad nagyang mo tuwag yan nagay na tinaysan na mafia ko sa wira. Pamikiran nagyang ka. Iman to na yan tuwag yan ka na napaman na pamikiran na. Upamagwad na ginawa yung na iman to. Amagang pasar ka na iman to na dinigan mo sukaw yan mo yung ganda. Marut yan mo ka. At ikaw mo ka rin. May ito. At yan na umuro ka na ipraksa mo ka. Panugay na suka mo Bakar As-Siddiq. Radiyallahu anhu inunutan yang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naman ito. Kerang
Abu Bakar As-Siddiq wan namuru si kunabitan wa Muhammad sekalian di paganaya sekalian di pamana mau na mata ya di sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nawad ni man to mga tao Abu Bakar tani ran su Abu Bakar nakagudo niyo. Niya tagda gyud mo ikagudo kiran kanidan ni bubasaan na gyud ko tawa paganay amaratya si kunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di proud lagi sa panahon taman wa Abu Bakar As-Siddiq. Ya kay sama na tumiyawag sunamitan wa Muhammad, suportan sa agama Islam. Tumiyawag sunamitan wa Muhammad ay man to natubangan sa agama. So Umar, katawan na naman po malay panahon taman. Diyan na, iman to panapaman na kaunanakan sa Abu Bakar. Naman nagyo po tuwa, dinati kapapamula-mula ng agama Islam. Saya kupaman na buboy irang. Irep terus tanong na mga ginawa tanong na ida paman na napsadugan na ayaw kasi sila yung supadaga. Umaga terus. Kasi nagyanda po na limang pulwayan. Di nga palawanan na. O kaya dulu niyan. Saya ko oyot yan na limang pulwayan na tinabayti. Waya dulu niya na 20. Na ayaw din po ka na marami. 5 lang. Ugay na siya kung kaya pagkabubanta-banta kung mga sahaba na sila ni malalawa na. Tiyo o parang iman to pa natin yan nakalawa na naman sa Abu Bakar. Miyali na sumar. Nakangyo kumawa na inisuro na bitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayo Umar. Yaga-yaga yung mga umangka. Ato na yawin ka. Namun tunai ini juga kasih ku pamilya ka. Ya ya Rasulullah, bibi yang ada suka ku ka. Suatu yang susah milion nakataya awi dapat. Susah milion na sa ku pamilya ka. Upama ko ang mga tuskin kumar na bibi na sa loob. Naso 50,000 na inibigay ang ku pamilya niya, naso 50,000 na inibigay niya sa agama Islam. Kaya kumakaw mas Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Lain disuruh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Abu Bakar, antum nai awi dekai sukuta ka kawa mana buat tunai paman ini bukan kamu pamilya. Ai sebab Abu Bakar sibuna bitan Muhammad. Nanti dimutin pa nanti na sultan bukan nakata awi dekai sukuta ka si agama. Tiguna bitan Muhammad antum nai ini bukan kasih ku pamilya ka. Dengan ayat ini bukan kamu ku pamilya ku nasu Rasulullah Allah subhanahu wa ta'ala. Oleh dia dah ketua nama mengatahui iman tua paman dan dia disisinta Abu Bakar As-Siddiq. Ini dia kira pagi tahu Abu Bakar As-Siddiq. Apa kalian sudah tahu lagi yang kaya historia tan? Kaya paman dah kelip benar. Sudah minta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang ada lagi yang tua kapal ini yasiku Allah subhanahu wa ta'ala. Da'awi dagal ay nung tanang ayaw paganaya paganini nung nasallallahu subhanahu wa ta'ala. Nasaktan ng mga bangasami, lalayo nakatanog sa ginagyo ko ito ang mga panapang. Nakuwari yung kasugantan ng mga panapang nasita ng lumagapasik ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kagina supangan na pamintuan ko Allah na tatapagyan ko ito ang kalalakain niya. Upama mga nikasih ku Allah, nasibu-siguran buat keterimaan Allah subhanahu wa ta'ala yang betul panik. Ina di kami binian Allah subhanahu wa ta'ala rusupaman na mga kaadanian. So mga kaadanian lagi ng manusia, na umagawida kal kami sumupagaringan, na umamagkapantag na oras, alika kumasupagaringan, alikon mapalo. Lagi dia nakagagawin, tiuro. Dia sugat, dia kami paman na may emergency ka sabi ko upama sa pera. Napagaling kami suwan na pera kiyan. Na upama yung ko oras aki emergency ka na kami gawin na di ko nagpamaraw sumo. Tiga bubud lagi kararang iti yung ko to pagariyak. O di nawad na ginawang kamalay tamo. Wanda datu amalay tamo na di ko nagpamaraw sumo. Ugay nasu Allah subhanahu wa ta'ala nalalakani arkatan wag yung ko to. Sadin sa oras mga pagariyak. Kapanganitan si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ayah ka penakambida niya nasu Allah nas kanya ni makapupa para us kanya ni datu. Kontrol niyan sulang wantaman. Sa kanya ni ding gira-gira isi kulang wantaman.
Hina na mga bangsa. Iraan namin isugot rakatan ang mga balamban awida akan lasitan o panganisik wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mga bangsa mi. Dito no indiray nun agyang kaya paman na sambayang so puasa so tanong si iku Allah agu so panganisik wa Allah. Yan kaya pat na siya pantanwan. Yan kaya lang ang mga umur tano nausaran tano ron agyang kaya pat asimbo si iku Allah sambayang puasa tanong si iku Allah naguyang kaya pangani si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Tigo mga ulama, sunabitan wa Muhammad na madagalang yung kanan asimba niya na mialwitan nagusupod na paman na mga simba. So kung sunabitan wa Muhammad na igiraan na pinggilabak yan agalabak na athbatahu na tatayo din yan. Kanaba susabag na paman na unggalabak sa mapi agalabak na iman tumo na mapita na miyan ka. Misedekah. Ini pananaw ang pamadnap sedekah. Na namigay ron sa paganay na magatos. Na may kamo mapuruman na inibugak yan. O di na paman na daw tumpo. So nabitan wa Muhammad na basta naggalabak niya nagalabak na sisiyapan niya nito. Nagupaman na malalayo na gyud ko adi niya no di kang galabak. Nabagat tira-tira nga tigitan. Basta naggalabakan yan na, yun doon ikapong galabakan yan. Naiptigas tanong na mga ginawatan. Wala pong galabakan tan upama. Lagi diyan upama na kapanambayang kung mga kagawin na dito di malapas. Ugay na sunabitan wa Muhammad na di niya palapasan. Agya ko ito adi kapanambayang kung mga kagawin. Na, tigong mga ulama, basta ang galabakan unabitan wa Muhammad ama piagalabak natatayo din niyan mimintin niyan ito na busisya pa niyan miyakatita yan ku Aisha radiyallahu anha pitruyan asukun sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ayabtadiyan na igira manutua miyakalapas kaniya na manambayang ku mga kagawi yalapasan niya naging kutu akapanahajud sa adong penarias sabab ayami anu yung isa namin waja'in wa gayrihi ay kaya pakalapas ko nabitan wa Muhammad na buto kami na manarigid ako ito mamanusyain na manuto o di nasusala ko na sabab ami ang ko nabitan wa Muhammad manutan naman na yung pingira so nabitan wa Muhammad na pagkasagod sa buto nabi dato sa iyang butuwa masa nasuami sa mga miskin na mga Muslim sa iyang kaya masa tanong na datan magdang magyang puto ang iyang gandang tanong Muhammad pakasabar tanong ng mga pagariya kagiyang kaya niya na kanabagin titu-titu adarapatan ng mga Muslim umami miskin tanong napakasabar tanong umay nusukaw yagan napakasabar tanong banda man sa iyang kaya masa tanong na dapat pagkaganda mo nakatanong sa utang ugay na sunabitan ng Muhammad na kasama na utang lagi na niya kaya ka panutulaw mo Aisha ayaw ka po pangalapas yan naman ang buyang na utang daakikan panutulaw pangan na sa mga dikiran suwala yung nabitan ng Muhammad na igira na pipiragawin na daakilay rin ang biyagin apoy ayaw masa na paman na daakitito yung mga pangariyan. Sunabitan wa Muhammad na gina ni paman na kawyang biyagyan. Saya mo pinili yan sa iyang kaya mga umat yan na sumanga miskin. Kaya mo ba yan nakanatigyan na sumanga miskin na upiyang niya kan si Allah asa anungan amori na pamamiton sa mga amal na pamana siya kumitatapisi ng mga miskin. Isa mo natutulan no? Allahu a'lam namia kaisa na luminius su Umar ibn al-Khattab Umar kegutom su Umar lagi ko to akian yun na pangilay sa paman na makanian nakamiya kong makauma sagya ko to adar pa pulubo sa panganangkan na ayam yaw man yan na sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam magugutom mo Miya kayo saman na sa gazwa at kanda, agyan ko ito paman, nakapkulutayran sa agyan ko ito kalot sa kanda.
Nasusaba na kung mga sahabat na ayak kaya na mayroon sa mga mutu kaur na kuminwasiran sa ator na ini ikatiran si kung mga lawasiran. Asar po pa man alam miyangit si Kutian. Tiyan nila na di sila naggutom. Kasagyan mo ito masa na mala kilutan nila. Ay palibatiran sa Madina. Kagapakaw masuk paman na mga Quraysh. Dia po ito gaswat Khandak o di na gaswat Ahzab na ayak kadakal. O mga Quraysh, sagya po ito, kaya timu-timu ila ng gubat nila sa Madina na sumura sa 10,000 akada kaliran. Apira di mga Muslim sa Madina. Biya kamu samir Susalman al-Farisi at tingin na ya Muhammad. Sira kami at tingin sa Faris na gina sa kami gubatan na ayat tingin afsu namin apkalutan namin saudara kami adiyan ka apaman na di ka tapakakun. Imat wati mo namin na gina ni Sultan. Sagya kaya dita no di prepara no sagya kaya kasulong ng panggubadal katanong o mga Quraysh. Kumiyalot sila na mayroong buto mga pagarian. Huwag na makamiyak asumar kanu, sagiyan ka na naingin ng mga Arab, nanigaw na nagpagabay na iya kaya paman na kaya, wag iya kaya mga darapatan. So kataga sa kulong na lupa naman, umataga sa iya kung mga lupayra na kamang ato. Iya kaya nagkaroon na lupa kaya paman na magiging pala. Bumalaan na kaya lupa, iya mo karkiran na ato. Iya ka buto mga pagarian. Sabi na gila, nagyan ko ito ako minuwa sa ato na, ini betul dia sagyan ko ito at yan. Anda sa timanator, anda dua ator. Kagi umaw mayroon sulabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nakatawani wantunay, pira, akada ka natatapon niya sagyan ko ito at yan, siyawan niyang kinanda talutiman ng mga pagarian. Nanaw ito apaman, o kumuta masiran, kaya ura siran na mas buuran sulabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maski orang sulabitan wa Muhammad teluk ti man ato itakam dia na ikatian sa biya kayatian. Sulabitan wa Muhammad na miya dito nakada ba paman na biya gintaw wa paman na miya bugoy atan ko. Ubas sukiyaw git sa karumasayan na miyo kitun din sa karumasayan sulabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miya dito nakana po paman na banya ino sa nabiya mo pira kami talman apaman na ini ato na ini paginju ini yan miya kaysa na makatutulog sa biya mo banya gatingtan alam biya mo riyara makatutulog sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam lumini Umar na mili niya sunabitan wa Muhammad Nagyamot ang kaya niya si Munabitan wa Muhammad na bimuot sa kaniyan. Nagyamot wa likod Munabitan wa Muhammad na mitatandong nagyamot wa inigaan yan, sumang ator, ang iigaan yan. Naman ito. May iga sa nagyamot wa riyan sa Munabitan wa Muhammad. Padaro nagyamot to, ayat ito lang nagyamot to araw na kurma na ayan yan ililumpas. So Umar natatulang ang kabubuyan sa Nabitan wa Muhammad. Ya Rasulullah, upapatigin ako pintiro para kami. Upapatigin ako pintiro para kami. Apaman na kailangan nakagyan mo ito, pahinga na kakaling pinasay. Na inumuna namin sa katigyan sa mga makaigan na nakakaigan. Ato na inisumbuyan si upaman na Umar. Apaman na pintiro Umar. At tingin na ya Rasulullah, masakit na kami. Ada na ito namin sa ka. Asakay sumbu Allah subhanahu wa ta'ala. Na mararasay ka, ugay na tingin na sumangadan bagay kaya Paris, ang ugay kaya paman na mo natatong umakadadaya. Ang tunay ni sumbuyan, si Umar, tingin na yak mali, walid dunia. Ano na tingin ni kipagkaragan sa kaya kaya dunia, tingin Umar ko bakata. Naman ang iyong tayo ni sumbuyan, dati tingin na arbulan sa kaya dunia, uli na diya ka na arbulan na kaya dunia. Ay manatinya na kayo mara talagang sa kaya dunia na lagi na yung puto anomia na kawasya na niya lagi yung puto kayo na suminiron uriyan niya na tigo nabitan wa Muhammad ko Umar sa yung puto kaya siya sa yung puto kayo na yaman na niya na gumiya na ito gina natin yun sa dunia lagi na yung puto kapakasya mo sa yung kaya kayo uwi na sa katanong mga pagalina tanong na po iniyawin ka na kaya dunia itanong ni misal di agyan ko ito agaman tanong isa. Unang busagyan kaya kawiyagan, nag-itanong ni misal di agyan ko ito kawiyagan. Agyan ko ito agaman tanong isa. Naman agyan kaya mga buta dari kaya mga mamasakal.
Susama mga Muslim na asar ko paman na sigat sa mga kaya dunia. Api-api asara makilala sa kaya dunia na mikod na dito. Ini sumiyan ng suagama. So mga bayron, so kadagalan na sumiyawa din sa aurat. Asar mo makilala. Babayaran sa ibu dunia. Ini sumiyan ng naging ko paman na agaman niya ng Islam. So sabi doon na mikod na diman. So sabi doon na langon din bala nila na kung titira na miyak karatarata. Asal ko pa man na may layo pa man na kumakilala o mga tao. Nagyan kaya sura mga pagariya kapalang kapaka ko mga tao na dilikan ko na. Nagyan kaya ujub paman na katahuang ka sa bilib sa ginawa ka na dili-dilikan bulanan. Apa man na ayamatang ka na tika apa man na de manariyaw na nakin manusia ipangimpungan gina naman miadong iblis alaihi salam tanto kumia bilib sa ginawa niya inadinu Allah subhanahu wa ta'ala Adam alaihi salam natigu Allah pangalimbo ang kanunun langon tugu iblis adi ayam matanto mabibilib sa ginawa niya malaku simple jina ko na minipuro supang katanakan na miyatago mo sa giyang kaya pamanadar pa mga malaikat. Inadna mo Allah kung sabihan ko ito apoy na Adam na kung sabihan ko ito alupa. Dia mo pangaling babaan. Siya kaya nagyan ko ito akabay Allah. Haya sama po ito na ujubu ang ibr. Tanto mo malay bilib sa ginawa niya. Kung ragatan mo yung mata mo mga pagariya. Agyan kaya paman na ayaw ko mama na saka. Ayaw ko mapia na saka. Ayaw ko mapasak na saka. Di ka din namin pangaling babaan na ginawa ka na. Miyan dili ka din nagyan ko ito akabay Allah. Dia dilikan juga. Oy. Nah. Mga bangsami, sudah minta nama Muhammad na ibilang mo na miya kalapas tahajud ako na sagyang puto abutam. Nanti buwa Aisyah radhiyallahu anha abidan yan ito kung mga kadundo. Sa sumbo yang sudah minta nama Muhammad sa 10 10 karaka. Ay mana? Nagyan mo iman to, iyan kaya sumiyang hindi kami gawin. Na upang ako sunabitan mo Muhammad na miya kalapas tahajud. Na iman to adung na sumbayang bayadan yan sa 10 ka raka. Naman ito. Bayad sunabitan mo Muhammad. Sa katanong ada pendakapan ng bayang kung mga kang gawin, ada pendakabayadan. Naman ito. Kulap. O man namin sa gawin kaya mga gawin, nakalabatan sa mga umur. Dia kaya kapsag dagi kaya mga gawin. Nanaman man niya, kiman ko mga umurtan. Kilabatan. Sagaw iya malapason, nasagaw iya paman na miya naman ko mga umurtan. Ya benar Adam, igu Allah sa hadis kulis, hey buat hanu Adam. Innama antal ayyam. Hey buat hanu Adam. Paman na sakaso, paman na lagi nag-aagyan ko ito, paman na mga kagagawin kuni na paman na lagi sumasa andun ni paman na andun ni malapason na kaya naman talaga yung ito yung kaya paman na naman lagi na kaya hindi na rin kasi pinala dia dito kagaya na punta sa kami naiman ko na paman na isang kapitugaw niya may albat si mga umutan namun mapalagi mo ito pintuwi na ito di ba man ilubad siya kung mga umurtal ko na magpuman yung po ito umurtal. Nasunabitan ng Muhammad mga sami na ingira pa man na miya kalapas manambuyang kung mga kagawin na bayadan yan siya kung mga kalundaw at sumbayangan yan sa 10 karaka. Sa ating mga ulama, sunabitan ng Muhammad na din lumpas, manambayang po mga kagawin. Ginanibatan yan. So kaya pagintang nabitan ng Muhammad na ilang mga kagawin na din yan din ang palapasan. Uli na ibaga kasukanang kapanambayang po mga kagawin. Saya ko nagunta lagi ang putuan din yan, di kapanambayang po mga kagawin na manahadjud sunabitan ng Muhammad hatta tatafattara kadama. Nasukon sa mga uli ng balaapat na bitan ng Muhammad na palalatusan ako. Sagi ang puto ang katitin. Sa katano na bukulagtan pa yan na yan, 2 karaka. 2 karaka at kung mga kagawin na bukulagtan. Ugay na, nasunabitan ng Muhammad na yung puto, hindi yan